talaga ako pinipilang mamasitas eh. Wow, sarap. Hey everyone! Welcome back to another vlog. Time check, it's already 5:05 PM and kung makikita nyo, same lang din yung damit ko, yung scrubs ko kanina sa, ano ba yung tawag nito? Parang dun sa namalengke kami tsaka na grocery na vlog. Kinap ko na lang yun guys kasi masyado nang mahaba. So, ang gagawin ko ngayon is to fix the things, yung mga pang personal care ko. Ayusin ko siya para mas madali ko siyang makita, para hindi ako bili ng bili. Kasi kailangan nakikita para hindi bili ng bili. So, ito, yung bigay ng Unilever, kinakat ko na sila para ready to use na lang. Alright? So, this one. Tapos, ilalagay ko na sila sa aking banyo kasi kung hindi mo siya nakikita, hindi mo alam na meron ka. Diba? Para magamit natin, para hindi bili ng bili. Gusto kong itry ito. Bago ata to eh. Itong Sunsilk na Sunsilk with coconut. Ayan siya. Coconut hydration. Pag naganyan ko na, di, punitin ko na lang. Alright. So, meron po tayong mga napkins naman dito. Bumili ako ng 3. So, ang gagawin natin, i-open na rin natin siya. Saan yung ano ko, scissor, ayun. Kasi lalagay ko siya dito sa box na to guys, kasi itong box na to, nakalagay siya sa my drawer ko. Tapos, dun lang ako kumukuha ng napkin every time that I need a napkin. Malapit sa CR ko na vanity table. Ayan. Naku, manipis talaga siya, besh. Ito lang kasi yung ano ni regular maxi. Ay, pang regular day lang naman. Pero mahaba daw siya. I don't know. Bahala na. Kung hindi kaya ang clue ko, di magpalit ng magpalit, diba? Every 3 hours, nagpapalit. Yan. So, lagi ko na siya dito. Uy, meron pa pala. Tingnan mo, hindi ko alam na meron pa pala akong mga panty liners, guys. So, dapat talaga. See, ang dami pa pala dito. Buti na lang di ako bumili kanina. Kasi, ang alam ko, meron pa naman ako sa cabinet na panty liners. Si feeling ko talaga malakas ang sense ko na mag-e-extend tayo ng lockdown, guys. Kasi padami po ang cases natin at labas pa rin ng labas ang mga Pilipino. Hindi ko mag-gets kung bakit. Tsaka feeling ko, mas matatakot ako kung malilift na yung lockdown, yung matatapos na tong lockdown na to. Feeling ko lang. Yung natira na lang dito guys is yung kitchen towel tsaka yung dishwashing liquid tsaka battery. All these things will go naman sa kitchen. So, dyan na sila. Alright. So, ngayon naman guys is ayusin ko na tong backpack ko for my duty tomorrow. Meron pa akong condensed dito. Yung binili ko pala dyan sa kapitbahay. Kasi sana magbi-milk tea ako kaso di ko na naharap. So, tanggalin ko lang yung laman. Grabe, ang gulo na ng bag ko. May pagkain, may conditioner, may kape. Ayan. So, ayusin ko lang. So, bakit may IV? May IV cup pa dito, ng IV bottle. Tapos, dito sa aking bulsa, kung ano-ano na, may pera, may... Andi, tingnan mo. Andito pala yung relo ko na hinahanap ko. Ano ba naman yan? Mia, may gamot. Yung mga gamot ko guys sa tablet. May pera pa pala dyan. Tingnan mo. May pera pa ako. God is really good guys. Alam mo yung kapag naghahalungkat ka na may lalabas na pera. Hirap ng buhay ngayon in fairness ha. Ayan. So una kong ilalagay dito is yung pants ko. Yung mga damit ko. Tsaka yung mga undies ko. Nalagay na natin sa isang iboboto. Una natin yung underwear. Baka makalimutan. Mahirap na. Hindi makapagpanty pa uwi. Tapos yung aking damit. Tapos yung t-shirt ko. Tapos 2 towel na ganito. Para sa hair. Tsaka para sa body. Kasi ngayong hair ko guys, mahaba siya. So ang hirap niyang patuyuin. As in. Para naman akong nag-vlog ng what's in my duty bag as a triage nurse. Charot.
tissue. Iiwan ko na nga tong tissue na to dun sa cabinet ko. Bakit ko pa dala-dala to? Tingnan mo, may mas pa ako dito. Alright guys, so meron na po dito yung ating chicken. Ayan siya. And yung ibang part guys, like yung leg part, dinebone ko na siya. Pero yung wings, di naman na kayang i-debone niya. Tapos meron din kasing leeg dito, ayan. Pero yung iba, parang ninipisan ko na lang din. Pero yung leg part talaga kasi makapal yun. Dinebone ko na. So, ang gamit po natin is the Mamasitas ng barbecue marinade mix. Parang pang half kilo ito guys. So, ito naman parang less than half kilo. Ang bango. Yan. Powder lang siya guys, oh. Ay! Yan. Kita niyo ba? So, mamarinate natin daw siya for at least an hour. Like, maglilinis pa, aayusin pa dito sa kusina. Mga pwede nang itapon, itatapon ko na yung mga boxes. Kasi kapag sari-sari, kaya yung mga previous videos, dyan sa may upuan, may mga boxes. Kasi yung sa mga groceries, bawal kasi sa Rosario guys yung may mga boxes. So, tignan ko kung ano pa bang mga laman yan. Tapos ilalagay ko na sila dun sa cabinet para matapon ka na yung mga boxes. Ito lang sinasabi ko guys, dito sa mga karton na nandito sa upuan na to eh. Tingnan nyo. Ito yung mga binili ko noon. Meron pa nga, may mga napkin, may mga sabon, ayan. So ilalagay ko na lang yung mga extra dito. Ayan. Yung mga grocery ko kanina. Wala na kasi akong mapaglagyan nito eh. Lagyan na lang muna natin yun. For the meantime, at least alam ko na kung saan ko kukunin at hindi ko na kailangan mag-grocery pa. Tapos yung battery, papalitan ko na yung battery ng relo. Ayan guys, so nilagay ko na sila sa ganito. Para siyang tray na box. Tapos, para akong endorser ng Surf at Safeguard. O diba? Surf na puro ganito. Cherry blossom, tapos Surf na Fabcon with mint extract, with perfume capsules na bloom fresh, tapos meron po tayong French perfume, ayan, tapos meron po tayong para tayong endorser Safeguard. Ito guys, yung may free na hand sanitizers. Ito nung nabili ko to nung nagpanic buying lahat ng tao ng alcohol tsaka hand sanitizer. Ayan, so yan yung ano ko. Tapos ito ay, meron pa palang naman to. Gusto ko tong Safeguard na to, guys. Hindi siya amoy CR. I mean, kasi amoy lemon siya, yan. So, meron dyan. Tapos ito. Dyan na. Lahat yan para sa stock natin. Alright, guys. So, prepare ko lang tong pag-grillan natin. Lagyan ko lang ng water ito. Ay! Ito na nga sinasabi ko eh. Wait lang. Chill. Chill water. Chill. Ito guys, yung ginagamit ko na pinag-grillan kapag nagsasamgyup kami. Yan. Hala. Tabingi pala tong ano. Yan. Wait lang. Konti pa. Ano, kinakabahan ako. Ba yan? Nag-a-alarm na kasi 1 hour na ang nakalipas. Sarilinig ko yung alarm ko. 1 hour na para sa ano, pag-marinate natin dito. Tapos painit ko lang. Low fire. Ayan guys, mainit na po ang ating pan. So, maglalagay na ako ng ano, konti lang. Hala, kinakabahan ako. Ay, huwag kang masyadong mag-init, Bessie. Wait lang. Super low fire. Ito yung na-debone ko kanina, yung sa leg part. Ayan. Low fire lang tayo kasi madali lang masunog ito eh. Ayan guys, so medyo luto na tong kabila niya, pero hindi ko hahayaan na masunog siya.
Yung tipong medyo luto lang, tapos ibabaliktad ulit natin siya mamaya. See? Kasi ang chicken, guys, kapag super duper naluto siya, so magda-dry. Ayan. So, ganyan muna natin siya. Excited na akong kumain. Ayan, guys, may naluto ako yung manipis lang. Ayan, pero na-slice. Tikman ko muna siya. Sana masarap. Mainit pa, beso. Nabi ko niya nga, be. Hindi talaga ako pinipil ang mamasitas eh. Ito, harap. Ang dami nito. Harap. Actually, mas masarap pa yung laman niya kaysa sa balat. Diba usually yung mga balat yung masarap. So, luto na rin ito. Pagitna na natin ito. Kasi nilagay ko siya sa gilid para yung heat, konting heat, mapainitan na siya. Para slow cooking din. Ito, luto na ata to eh. Luto na to, bes. Kasi ito yung leg part na dinibone ko kaya manipis siya. Ayan, oh. Ito, luto na rin to. Mas maganda pala kung ani-slice ko na lang sana talaga ng maliliit. Yung maninipis na lang. Dinibone ko na lang talaga sana. Ito may bone pa to konti eh. Saka tong leeg. But anyway, pag to hindi to naluto ng maayos, papakain ko sa dog itong leeg. Kasi ano naman, paano ko naman i-debone tong leeg? Tatanggalin ko lang yung balat, ganun. Kain na tayo, guys! Luto na po ang ating barbecue. Chicken barbecue. Kinakabahan ako. Gutom na ako, guys. Kaya kumain na tayo, okay? Alright, guys. Kain na tayo. Dito na yung ating food. And then, meron ako dito na kanin. Leftover kanin. Hindi na sana ako magkakanin. Pero, naku, guys. Masarap to yung kanin. Gusto ko yung... Ay, ano pang pagsasawsawan ko? Kahit wag na. Wala pala akong kalamansi. Nakalimutan kong bumili ng kalamansi kanina. Yan. So, kanin natin. Tikman na natin. Gusto ko yung walang bone, guys. Ito yung leg part kanina na na-debone ko na. Oh my God. Ang sarap. Namiss ko tuloy umuwi sa Ilocos. Doon kasi kami sa Ilocos mahilig mag-barbecue eh. Barbecue night, ganun. Bibili si lolo ko ng mga 3 kilong manok. Ba-barbecue lang namin yun. Kakainin namin for dinner. Wow. Si lolo ko pa man din, guys. Claim niya na may chicken allergy daw siya. Pero pag barbecue, kumakain siya. Sabi ko sa kanya, may gamot naman, kumain ka lang. Ito yung may balat. Grabe, nanunuot talaga. 1 hour kasi ito na na-marinate eh. Grabe, sana pala bumili ako ng ano, yung lettuce na pang-wrap. Next time. Alright, guys. So, dahil tapos na po tayong mag-prepare, parang kakain na naman ako. I mean, tapos na po tayong kumain at maghugas ng mga pinggan at ng mga ginamit. Prepare ko lang, guys, yung baon ko for tomorrow. My baon for tomorrow is this. Ito yung... Wait lang. Ito yung paksiw na... ang dami. Hindi ko parang ubusin to lahat. Paksiw na ano to, na galunggong. Binigyan ng mama ni Mac. Wait lang. I-repack natin siya. I-repack. Ayan, guys. So, aayusin ko na. Magdadala na naman ako ng kutsara at saka tinidor. Kasi, guys, yung dalawang set na dinala kong kutsara at saka tinidor, sa awa ng Diyos, tinidor na lang po ang natira. Kaya, magdadala ulit ako kasi
wala akong gagamitin. Hindi ko alam. Siguro pati kutsara, kinakain nila. Pati yung vinegar na dala ko na may sili. Wala na rin. Pati yung bote. Sabi ko iuwi ko yun kasi wala na nga siyang vinegar. Tapos pagtingin ko wala na rin pati yung sili. Wala na rin yung bote. May magaling besh. So, i-repack ko lang po. Napaka super duper luck. Alright guys, so while waiting sa rice na niluluto, hindi ko pa kasi ma-prepare. Magtutupin muna ako. May konti akong nilabahan dito. Na-dry naman na sila. So, pwede na silang itupi para maayos ko na rin yung locker ko. And then, after this, magwawalis na lang ako. Anong oras na ba? Time check. It's already 8:34 na pala. Magwawalis pa ako, tapos prepare ko yung baon ko, yung rice na lang naman. Tapos, maliligo na, then tulog na. I hope makatulog. Pero, kung hindi, may isa pa naman akong episode na pinapanood, yung old na to guys na kay drama, yung I Hear Your Voice, ayan. So, last episode na ako, kaya pwede na akong magpuyat, konting magpuyat. So, tutupi ko lang muna tong mga to, guys. Hey guys, so time check. It's already 10:38 PM and natapos ko na lahat ng mga gawain ko, guys. And tapos na rin akong maligo. Kailangan maligo. Hindi ko talaga kayang matulog na hindi ako naliligo or nagsha-shower man lang. Yun. So, mag-skincare tayo. This is the Brilliant Skin pa din na ginagamit ko, guys. Ang problema ko ngayon, after a month, hindi na kasi ito pwedeng ituloy. So, wala po akong nabili. Ang update! Wala po akong nabili na pang, ang tawag nito, maintenance. Kasi akala ko naka-open yun. Yung shop na yun. Kasi the last time na namalengke naman ako, kahit nung lockdown na, naka-open yung shop na nagbebenta ng mga ganito. Kasi siguro, parang dun naman na ata kasi yung bahay nila. Sa tapat kasi ng palengke yung bahay nila. So, parang may shop na sila dun. Ayun, nakasara naman na sila kanina. Kaya wala akong mabibili na yung pang maintenance. Gusto ko pa man din sanang itry yun, guys, para ma-review ko din kung okay din ba or what. Bakit parang ang hot din ng mukha ko ngayon? Binabad ko kasi na naman sa sabon eh. Nag 3 minutes na naman ako. Guys, ang problema ko dito yung nagkakaroon ako ng pimple. Hindi ko alam kung dahil ba yan sa toothpaste na ginagamit ko or whatsoever. Ang gagamitin ko ngayon, guys, is the Vaseline na lip therapy in rosy lips, ganun. Kasi nasa bag ko na yung Vaseline na yung parang lip balm na ganun. Kaya kailangan, ito na lang. Nagdadry kasi itong bibig ko. Parang nagdadry din siya kasama ng skin ko na hindi ko na nilalagyan rejuvenating. Or dahil siguro lagi akong nasa tapat ng electric fan at naka-aircon. Kaya nagdadry. Yan. So, yun na yung skincare ko, guys. And thank you so much. Ano pa nga kasi yung sasabihin ko? Nakalimutan ko na, guys, yung sasabihin ko. Pero dapat may sasabihin pa ako eh. Yun lang, hayaan mo na. Pang next vlog na lang yung sasabihin ko. Yun, guys. Thank you so much, guys, for watching. I hope you enjoyed watching this video na medyo nakakapagod. Hindi ko alam. Hindi ko lang kasi sinali na lahat, guys. Kasi paulit-ulit lang din naman. Ayun. So, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and share mo na din. And hit the like button para lagi kang naka-like. And hit the notification bell button para lagi kang updated kung may bago tayong video. And yun lamang, guys. I'll talk to you guys on my next one. Bye! Hey guys! So, gagawa ko ng kimchi fried rice for my breakfast. Tapos, magluluto na rin ako ng smoked fish. Para maluto yung mga nandito sa ref. Ayan, guys. So, medyo crispy na yung mga edges niya. Lagay na rin natin yung rice. Crispy na yan. Tama na yan. Baka crispy na ang ulo natin. Baka mas madami na